There's a gold rush in the Philippines worth hundreds of millions of dollars, but no one wants you to know about it. Siguro, pwedeng black market yun kasi kumbaga nga hindi masyadong inaano sa ano. This illegal industry is leaving a trail of misery for its workers. Tapos meron siyang sign ng pulmonary tuberculosis. And their families. Kaya ngayon, nandito, hirap pa rin ako. Hindi ko matanggap na nawala siya sa buhay namin. 101 East investigates why people in the Philippines are dying for gold. On the Pacific coast, 350 kilometres east of Manila, is the town of Paracale. It's also known as Gold Town. Itong Paracale, mula sa kaninununuan pa namin, yung mga tatanda pa talagang may ginto na dito. Hindi gaya nung unang panahon, napupulot mo lang ang nuggets. Gaya nung mga napapanood natin ngayon sa TV, may lugar na area yung nuggets, nandiyan lang sa ibabaw, kukuha mo lang, may ginto ka na. This gold agent tells us that this sleepy town is home to a highly profitable, illegal gold industry. Once na maka-high grade ka, yung 100,000 million, saglit lang makukuha. Sa pagbabalong, once sortehin ka lang ng isa, pwede kang maging milyonaryo agad ng ganong kadali. Instant millionaire. Jeremy Melenis is a miner in an illegal gold mine. It's all he's ever known. Kami pong mga halos isang tao po dito, marami kami dito, puro kami minero, puro po kami magkakabod. Wala na kaming ibang kuwan lang din po kasi ang natapos namin. Habang paaral lang din po, grade 6 lang din po kami natapos. Kaya po sa kuwan, walang ibang mapaghanap buhayan talaga. Yan lang. Para kuwan, mabuhay kami, ang pamilya. 6 days a week, he makes this 30-minute journey to Panganiban. Here, hidden in the cover of a mangrove swamp, an illegal gold mining site is in operation. These sites supply gold for the black market trade. May swerte ka sa pagkabod, parang kuwan ka din, magkakaroon-roon ka rin. Miners like Jeremy are known as players. They work at these mines without any of the necessary permits. Here, the players practice compressor mining, the most dangerous form of gold mining in the world. It's also illegal in the Philippines. Miners have to work underwater for long hours to get the gold buried deep underground. They breathe through a narrow rubber tube that's connected to a compressor. Naabot po ito ng 20 feet. Lampas pa po doon. Depende po sa lalim. Di ba ano kalalim? The pits are dug close to a river, so they fill up with water as soon as the miners dig a metre in. Ay pag dumababaw po, kaya po namin ng half day, isang kalating araw. Ang labas po namin. Mga kuwan po siguro, mga 7 or 6 hours. Despite the dangers, the miners have only the most basic equipment to work with. Itong bulak po, napantay nga, para matakpan, para hindi pumasok ang bagot-lot. Sunod ko pong gagawin ng kuwan, magpudong po. Maglagay po ng pamudong sa ulo. Sunod po ay lagay po ako ng hose sa bayawa. Ito pong hose pong ito, na nakakabit po ito sa isang compressor, na ito po ang ginagamit namin sa ilalim para makahinga kami. Pahinga po ako para ito ang kuwan. Ngayon po, ang sunod po itong bus. Ginagamit po ito para makamulat sa ilalim.
It's almost pitch black and it's cold. Ay, ang kuwan po, pag palalim kami, wala kaming nakikita. Ay, minsan kinakabahan palalim. Hindi namin alam kung anong mangyayari sa ilalim. Yung mababagsakan kami o mabubuhay, ganun. Parang kuwan, timbang buhay kami dito sa balon. Para kumita lang kami, malusong kami. At the bottom, Jeremy's only able to feel his way around with his hands. He digs for rocks and puts them into a bag, which is then dragged up the shaft with a rope by his friend on the surface. The rocks are inspected, and the ones with gold are kept aside. Their income fluctuates from day to day. Kuwan sa ilalim, bita, tapos may ginto siya. Pagiling po nung, doon namin papartihin kung meron kaming makukuha dito sa balon. Ay, minsan po, nakaka-200 kami araw. Minsan wala po talaga, yun lang naman ang pa namin po. Players like Jeremy are at the very bottom rung of an elaborate illegal network. They answer to the people who fund these shadowy operations, the financiers. Itong gamit po, lahat, isa-isa, lahat mong gamit, basta galing po ito sa financier. Pagkain, itong kubo na ginawa, galing sa financier po ito. The financiers work behind the scenes and are willing to break the law to keep their business going. Ay, sa amin po, yung dito, minsan may nahingi ng bato. For an investment of about $1,000 to set up an illegal mine, the financiers can expect to double their investment or more if they strike gold. Pagkatapos po nun, ay di, pag halimbawa lang nakuha, dilugin po ako. Pag maganda ang kuha, di maganda din ang kuha ko din sa akin. Ganito po yun, pag kami ay nakakakuha ng ginto, ginigilin pa namin. Ay, nakakuha kami bita, ginigilin pa namin, naragmin. Katapos po nung pagkaragmin. Rock mills are the next link in the black market gold trade. In Parakale, hidden behind a small bike workshop, we find an illegal rock mining operation. Financiers bring their rocks to places like these, where workers like Bernardo Galero separate the gold from the rocks. Una po, sinasalang po namin yung bato, tapos po, binabasag po yun. And one po, pagkabasag po, hugasan namin yun. Tapos, lalagyan na po ng mercury, asugi po, yung panghuli po ng ginto. Direct contact with mercury can lead to toxic poisoning. But the workers here seem to underestimate the dangers. Paggamit po ng mercury po, yun po ay panghuli ng gold. Kahit po wala kaming gloves, okay lang po. Wala pong problema yun. Okay lang po ang paghawak ng mercury, kahit po hawakan mo yan, basta manghihinaw ka lang po pagkakatapos. Manghihinaw ka bago kumain. The next step of the process is equally dangerous. Workers heat up the mixture to separate the raw gold from the mercury. Ang problema lang po yung usok ng mercury. Yung po ang pumapasok po sa natin sa katawan, sa loob ng katawan. Yung po ang pinakamasamang sa katawan. Without any safety precautions, workers here risk respiratory failure, all for as little as $5 a day.
2.5 po. 2.5 grams. Kaya ito po ang nakukuha namin sa maghapon. Ito po yung sample na ano. Sa isang araw po, nakakagawa po kami ng 10 grams na ginto po. For some, the cost of extracting this small amount of gold only surfaces years later, and it's a huge cost. Jerry Francis has been working in illegal gold mines in Paracale for the past 20 years. But for the last 3 months, he hasn't been able to work. Dito po sa dibdib, sa likod, tapos dibdib. Tapos paghihinga po. Tapos naghihina po ako. Ganun po. Hindi po ako nakakalakad masyado. Tapos ang pagtitingin ko po sa mga basta po malabang pagtingin ko ay. Ano ang napapano ka? Nararamdaman ko ba ang likod ko pagkakamalan? Anong pinagsimulan? Sa balon. Meron siyang mga plema sa loob. Tapos meron siyang sign ng pulmonary tuberculosis. Yung trabaho niya, isa sa mga possibility ng mercury intoxication. Kasi sa minahan, gumagamit ng mercury, gumagamit ng cyanide, ng acids. Kaya ang nangyayari, ganun nga. Naalalala. Na-expose ka araw-araw, halos. Pagkatapos, napapagod ka, napupuyat ka, yun yung dahilan bumabang yung station niya. Pero pagka kapareho nito, nagko-consider sila ng pulmonary tuberculosis. Kaya, for further work-up, para ma-consider natin ang pagbigay ng 6 months therapy. Kailangan niya mapacheck up yung hospital. Kung wala pong trabaho, kung nangangailangan, tayo po ibabalik ulit po wala pong ibang trabaho ganyan po. Ang mga anak ko mabuhay ko po, kung mapaaral ko kung gusto, tatanggapin ko na lang po kung anong mga ko po doon sa mga ganyan na mga balon na yun. Dahil po kung nahihirapan mo po ako, okay lang po sa akin, basta ang mga anak ko po, mapaaral ko po. Nahihina rin po ako. At ganyan nga po, may sakit ang asawa ko. Ang dami po namin anak-anin po. Hindi ko po alam kung anong gagawin po. Pero kaya niya po yan at malakas naman po yan eh, hindi yan mapatalo. While the miners deal with the impact on their health, agents who act as middlemen between financiers and buyers are profiting. Madalas kong kinakaltas dyan sa isang bahay. O sa 1 gram, almost 50 to 60 pesos per gram ang kinakaltas ko. O na 100. Depende sa klase ng ginto. Depende sa nagamit nilang mga chemicals dito. Sinacharge ko yun sa kanila para tumubo at kumita rin ako. The agents get the raw gold processed before it can be sold. The gold is refined by trained chemists in illegal processing sites. Scale the gold. 1.2 grams. Mix in the kalayok or fat, kalayok. The raw gold needs to be refined to remove impurities.
refined gold. We will be melting the gold, the refined gold at about 1,000 degrees centigrade. Jesus, the refined gold already cooking. Yeah, that's okay. I'll pick the gold and point. It's done. It's finished. It's almost 24K gold. The refined gold is now ready to be sold. Fake shops are fronts for trading in illegally mined gold. Dito ko dinadala yung mga raw gold na nabibili ko sa shop na to. We follow the agent with hidden cameras to see where he sells his gold. Para kung titingnan mo siya sa labas, kala mo yung computer shop lang siya. Pero namimili siya ng ginto. Sikat na timbangan itong dinadalang ko ng ginto sapagkat kahit malalaking ginto niya, nababayaran niya ng in cash. So yung kanya mga hindi naman nila inaalam na yan. Pero ang alam naman na nilang kahit saan dito, may ginto. While players at the bottom of the hierarchy make little more than $4 a day, the agents can make more than 10 times that amount in a single transaction. Pera-pera lang. Pera-pera lang talaga. Pag may ginto ka, pisar mo, pera na. Wala na silang pakialam doon. Basta nabayaran nila, hindi okay na. By law, local gold producers in the Philippines must sell their gold to the central bank. But many prefer to do their business here at this black market in Binondo, Manila's Chinatown. We set up an undercover operation to talk to a buyer at the black market. You guys ready? We are ready. Is it filming now? Is it rolling? Yes. We spot a man standing around suspiciously. Posing as interested gold sellers, we approach him. He turns out to be a gold agent. Black market dealers here routinely buy refined gold without asking for documentation to verify its source. Matanggap din ba kayong galing kakarahali? Karahali. Kakamali. Tanggap yan, ba't yung mga uri nila? Walang pinipili sa gusto. Walang pinipili. The agent offers to introduce us to his boss, a big-time gold buyer. Ha? Dating kuling. Walang pinipili yan. Ngayon, sa loob na yung babayan. Hindi kami pila yan. His boss is waiting in a quiet corner behind a row of legitimate jewelry shops. Merong sample lang. 24. Di ba pag bumibili ko ng gold, kailangan may papel? Hindi na kailangan dito, basta talagang dito. Wala ko katulad sa Central Bank, gano'n. Hindi mo na Central Bank. Galing po kasi yan sa sa mga probinsyang may Magkano gusto mo dito?
Per gram, kayo po ang mag-presyo. 2,000 po. Pupunta din po ba ito sa Central Bank? Sa Central Bank din ang ano nito, ang bagsak nito. Sa ibang bansa, maraming Marami kami ginagawa. The buyer becomes suspicious and ends the deal abruptly. We decide to leave before our cover is blown. It's estimated that in 2012, 90% of the gold from small-scale mining in the Philippines was traded on the black market and sold overseas. For some, the demand for gold has devastated their lives forever, like Julie Andrade. Umaga ng November 21, 2012, masaya kami ng pamilya ko na nag-aalmusal. Sabi ng asawa ko, "Ma, papasok na ako kasi wala tayong income. Kailangan ko magtrabaho para sa atin. Gusto ko ipagluto mo muna ako ng almusalan natin. Gusto ko sabay-sabay tayong kakain." So nagluto ako ng almusalan nung umagang yun. Masaya kaming nagsalo-salo ng pamilya na hindi ko inaasahan na pagpatak ng alas 4 ng hapon. Doon pala ang huli namin. Pagsasalo-saluhan ng mga anak ko, nakasabay ang ama nila sa pagkain. That afternoon, the mines at Barangay Palinas collapsed, killing Julie's husband and 3 other miners who were working underground. Masakit para sa akin kasi naglambing pa siya sa akin noon. Hindi ko inaasahan na sasabog sa dibdib ko na parang gusto ko nang bumuo ang mundo, na parang gusto ko nang sumunod sa kanya. The financier of the illegal mine offered Julie cash in exchange for her silence. Sabi nila sa akin noon, inopera nila ako ng 100,000 cash na cash. Kumbaga, wag na daw akong magsalita, pero kukunin yung bangkay ng asawa ko sa ilalim. Yun ang sila nagastos noon, halos ayaw nilang imedya, gawa ng mapapasara itong balunan na to. With no other means to support her family, Julie accepted the money. It wasn't an easy decision. Nagalit ako gawa ng namatay ang asawa ko sa balunan nila. Kumbaga parang pera, 100,000, kabayaran sa buhay ng asawa ko. Parang ang sakit isipin. Pero anong magagawa ko? Ay, nandun na. Nangyari na. Di na maibabalik pa ang buhay ng asawa ko. The authorities attempted to track down the financier of the mine, but he was never found, and nobody was held accountable for the accident. Today, Julie is still haunted by the tragedy. Yun nga ang namimiss ko at namimiss ng mga anak ko. Kaya minsan may mga time na sa tuwing gabi na lang naaalala ko siya. Na sana kahit minsan makasama at makapiling muli namin siya ng mga anak ko. Kaya ngayon, nandito, hirap na hirap pa rin ako. Hindi ko matanggap na nawala siya sa buhay namin. This tragedy prompted a major investigation into the dangers of compressor mining. It resulted in the Philippines Senate passing a nationwide ban on small-scale gold mining. But in Paracale, illegal gold mining continues. And since 2012, it's claimed 10 more lives. Despite laws banning small-scale mining, it's likely to continue if enforcement is lax and when there is simply no alternative.